Ay, paita ning mga babae eh. Sige, magugut-hugot ning Facebook eh. Oh no! Girls, advice ako ninyo ba? Kung nakaangay gani mo sa mga Wow! pangyuy dahil may nambiyan. Wa gabae. Panguyaban dahil mo ninyo. Wa gabae. Ay, mukhatlo ka. Bastidon mo. Pagsuway ra. Oh no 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 no! Now I wanna do it up so bad, party it up so bad, spend it up so bad.